Samahan niyo akong ma-inlove muli sa MOR Presents Dan Hill and Patty Austin. Sabado, alas 3 ng hapon. Sabado, alas 11 ng umaga. Linggo, Sabado, alas 12 ng umaga. Tanghali. Sabado, alas 12 ng tanghali. Linggo, alas 11 ng umaga. Dito lamang sa ating My Only Radio, MOR Philippines. Hello guys! Welcome back to my channel, Joe Corny Vlogs. Sa mga first time mag-views ako YouTube channel, don't forget to hit subscribe and then a notification button para updated mo sa ako ang mga videos. Paingon ko sa duty karon, gikan ko naghatod sa ako ang misis around alas 8:55. Pabalik na ko sa station. Gikan sa balay, paingon sa school to office ni misis, and then from office going po sa akong office. Actually, it's coast to coast ang ako ang biyahe. But kailangan ko nga mahatod daily. I-try na ko niyang mag daily vlog. So di ko kabalo kung sa may tabo today, but ayan, na-try na ko document ng ako ang day na to, no? Daily vlog ta. Sa ABS-CBN para sa mag-duty ko. Muna di ang muna yung puli ni Cardo sa probinsyano. Si Maria! Hi Maria! Hi there! Kapag si Maria, no? Mga tsuraan ng mga DJ sa inyo. Ano na siya? Si Rico ato, si Rico. Kaya gusto na ko makita ka na si atin ng abunya. Rick! Alright, sa ako nagkikaingon guys, natanaw to si Rico. Ganina, gwapa kasi Maria. Gwapo yung si Rico na siya. Alesa. Alright, may naibunyag atin na si Rico guys. Na mag-J show sa mornings, sa Pamaw Special every Wednesday. Yan. So, muna siya. Siya ang nagawali ganina. Muna nga. Ano po asa pa niya? Napagay ko, pre? Magkita pa kag doktor, may drip na po. Rico Suave! Ano sa imong account mo? Imong MOR Instagram. DJ Rico Suave. Nagibutangan yung DJ para DJ. Para DJ. Imong Instagram. DJ Rico Suave. Ayan, yang YouTube mo to siya. Busdak King. Busdak King. Ayan. Nana siya upload. Tagan ninyo, si Rico Suave! Lago! Sa mga fans niya, kay Pasaligan. Okay, good luck. Bye. Samahan niyo akong ma-inlove muli sa MOR Presents Dan Hill and Patty Austin. Sabado, alas 3 ng hapon. Sabado, alas 11 ng umaga. Linggo, Sabado, alas 12 ng umaga. Tanghali. Sabado, alas 12 ng tanghali. Linggo, alas 11 ng umaga. Dito lamang sa ating My Only Radio, MOR Philippines. Hi guys! Kauban na mo mga former intern sa MOR nga si DJ Slim. As in yun, Slim na kay siya hantod ron. Ako siya ipakita sa inyo guys, si DJ Slim. DJ Slim! Hello guys! It's the motherfucking Eagle Double G. Nagdiwang na yung gano'n.
Nagamay na gyud ang iyang t-shirt. Dugay-dugay ni wala na kani diri Juba pero maura gyapon no. Oh, nagniwang naman gabay. Okay naman. Oh, lagi Oo. oh. Pag isa mo na mangod nga si Nina. Grabe ka Juba. Yeah, taga na siya sa mga sad-sad po. Kay siya ang may mong bouncer nako. So muna siya si DJ Slim. Unsa imong account mo? One day, Sean Daniel Palarca diay. So di ba layo ra kayo DJ Slim. Pero naagya po na akong kwan. Dulo kayo DJ Slim eh. Klaro ba kayo? So ang akong fan page, i-search lang ninyo DJ Slim. Wala na ilain diya nga basta taga Cagayan na diya nga kwan nga artist. Char lang. Tapos nanawan ninyo kay pailan ni mga DJ Slim siya kay makita ninyo nga kanang iyang mga abs, gapakita siya sa iyang abs dito. Oh, abi pakita ba? Gymers biya ni ba Gymers. And syempre lunchtime na akong makauban karon si Migs Master Poppy. Yan. Ano si Master Poppy oh? Master Poppy. DJ Slim eh. Slim day. Ano day Master Poppy? Ay, Master Poppy. Ginalita. Sana kay t-shirt sa Master Poppy ba? Na siya uniform sa iyang kwan ba YouTube channel ba yo? Ano siya? Old design. Oh, old design. Ano siya new design? Maghatag na siya sa iyang channel. Mag-new design pa ko. Siya, pag ako yung Joe naman, yung Joe Mo ko Cornicax sa balay. Wala mo ko ikuan kay Bisdak, Bisayaoy man akong merch na ako. Layo ra kayo. Dili man ko pwede magano kay sikat man di akong Bisayaoy. Nasa Master Poppy, was na late. Congratulations, 21 minutes. Late yapon. At least, di ba? Minus na ugma, 10 minutes na lang na. Kagapon ba ya 48 minutes, di ba? Amazing! Pero na ninyo, alauna biya ko ni Hawa. Sa? Adi wagi ko ni Hawa. Sa Sa Hawa. alas 3 lagi ko ni Hawa dani. Sa kadlawon? Oh, see? Nag-edit pa ko Dear MOR para sa inyo guys. Mulusot pa gid siya. Oh. Basta kaya pangutan na 21 minutes. Alright, so kami na po ni Poppy parang mag-uban para sa more sa tanghali. More kulitan miya. Muna siya. First, ikaduha na ni namong adlaw nga nag-uban. I mean, ikatulo na din kay sugod siya kuha na itong Monday. So, muna si Master Poppy. And we have a visitor here. It's so timing. Direct LJ Flores is in the house. Ay, Halakay. willing na mi, direct willing mi kani mabuhat ang Oo, ulo ani. ako nagkikipangandaman ni nagsabot na gyud mi dito no, nagadumi sa Manila nga magpakuan gyud ko ready na nga ibuna lang ako ulo sa kuan. Una sa kanang unsa to mix kato mag-rafting. Sa rafting, Oh, direct rafting. pag gusto kag mga rafting kani siya katong una nga biktima nga na Oh. buak ang ulo, nabunal pag Dili ka sa Ako, ako. Ikaw tong lumsa. Ay sa una. Ay, dili ikaw ang raft. Sa tumida mo. Yan ako dahil tong mag mouth to mouth bitaw sa katong bida nga babae. Oh. Pwede Ay, ba? timing ang bida. Bayot. Ay, na si Direct LJ. Sara Celebrity DJ. MR Celebrity DJ. Yes, 8 to 10 this Saturday with LJ. So, sa Palisuran ko nila, guys. Oh, actually, Nabulabog na? Nabulabog, Ha? grabe. Sa Nabulabog una, na. DJ pa mi, nag-OGT si Direct LJ karon grabe na. Like, Kuya na. how to be you po. Mo lagi mo dikit na mi sa yani kay ready na gyud ako ibunal-bunal lang akong ulo mga galak. Ah, si Bernie. Si Bernie. Brother Ang role ni Bernie sa atong imo nga film, ikaduwa siya nga biktima. Nga ibunal gyapon ang iyang ulo sa sa bato. Ano wala ka ningon nga another salvavida? Ano wala ka ningon? Dili, boss man nato siya. Ay na mo apply pagka salbabida gyapon. Kasi title sa film. Wala mo na inform ang buhato nga film Pigiri. Ay about kay sa African swine flu. Mo ay African swine fever de ang mga Muna siya ang kuwan katong dali. wala pa'y sakit. Oo. Di na rin pag nanay sakit. Sakit. Ay, sus. Healthy ba una hybrid? Medyo wala yun kay Oh sense my of God. direction. Sense of direction. Wa ka mo trending gid ginahan ng mga vloggers. Napagay si kuano Direct LJ, napagay si wala na dito kay Slim na din nawala ang kuan. Alright, sundo time ni Mrs. Nako. And ako karon nag-park sa may Pure Gold. And dito na mag-park din dagan kay mga sakyanan din sumini dagan kay dato. Kami ani nagpadato-dato lugar ta 5 o'clock ko 5 o'clock
And musunod ko sa Pure Gold. Kaya ingon nila, naday nindot ka sa Pure Gold karon wala na ko kasulod og balik, naday H&R. Wala ko siya S&R pero mga imported o ilang mga products, ng mga home furniture. So kung i-check dito kung sa katinood, kung sa ka mga channel dito. Sige, ito sa tanan pa ko'y 30 or 45 minutes. Okay, tara let's!